Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagong updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal sa na Maine Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang pagpapakalat po na mga feeling close kay Alden, walang iba kundi ang mga toxic Aldenatics naman po. Kung saan, pinakakalat po nila na aaminin na raw po ni Alden ang mga pangyayari sa kanilang dalawa ni Maine, ang tunay na dahilan kung bakit po sila pilit na pinaghiwalay. Dinatalya pa ng mga toxic Aldenatics kung ano ang mga sasabihin ni Alden na mapapatanong ka na lang sa sarili mo na, teka muna, paano nila nalaman yung mga ganong bagay? Nag-taping pa lang sila Alden ah. Hindi pa tapos ang ipapalabas nila sa concert niya. Bakit agad alam nila ang sasabihin ni Alden? Idedetalye po natin ang mga bagay na yan. Kasama na rin ang pang-divert naman po na ginagawa ng mga alipores na menggaluka-luka na si Maine ay hindi na pupunta sa Amerika kundi sa ibang bansa pero hindi na sa Amerika. Ito ay nang ipagduldulan ni Alden sa media na siya ay pupunta sa Amerika tulad ng unang na ipabalita na si Alden ay pupunta rin ng Amerika. Sir Pinas, bakit nila pinalalabas na hindi na sa Amerika pupunta si Maine? Yan ang mga tanong na mga sasagutin po natin ngayong araw. Ano? At bago po ako pumasok sa aking trabaho ngayong araw, dapat by 8 PM ako po'y nagdadrive na po papasok. Ano? Kaya tapusin na po natin ang pagre-record nito. At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo pong magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy po ang pagmamahal at pagsuporta kay Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal sa dalawa, no? Lagi ninyong tatandaan na kaisa nyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsupport at pagmamahal sa kanilang dalawa. At kung nood ka nga ng nood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe, naku, ano pang iniintay mo? I-click mo na yung subscribe button para lagi kang updated at nakakapanood ng mga bagong-bago at nagbabagang happenings po kina Maine at kay Alden. At bilang pasasalamat, naririto ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Unahin natin ang naging komento ni Miss Belinda Caravana. Sabi niya rito, "Yes, Mr. Pinas, napasmile ako ng mag-ala doktora pa siya just to say paano magbuntis at yung premature baby. Yan, real talk. Thanks, Dr. Maine. Excited na rin ako sa documentary concert ni Alden and his revelation on his birthday. I always pray for them na 2022 is for change na and be real na. Alden is coming soon. Thanks, Mr. Pinas, sa update and Merry Christmas to you and to your Lola Granny. More power." Parehas po tayo ng pinagdarasal palagi, Miss Belinda Caravana, na ang 2022 ay sana talaga ay may something changes na mangyari sa kanilang dalawa. At tama po kayo, habang nanonood po ako ng part lang po ni Maine sa Bawal Judgmental, napapangiti po ako sa mga sinasabi ni Maine ng mag-ala doktora po siya. No? Maraming salamat po sa inyo at advance happy and merry Christmas din po sa inyo. Regards po sa family ninyo ha, and let's just keep on praying lang po. Hindi po natutulog ang nasa itaas. Alam natin na naririnig niya tayo, no? At ang ikalawa naman nating komento ay mula naman po kay Miss Doris Latupan. Sabi niya rito, "Wow! A round of applause. Bravo, bravo. Ang galing ni Maine. Lalo pa tuloy akong napahanga sa kanya kasi come to think of it, smart, good looks, humble, all of the good qualities taglay niya. Complete package, kaya nga hindi na siya pinakawala ni Alden. May napansin pa ako, mukhang relate na relate si Maine sa topic nila kahapon sa Bawal Judgmental. Napaisip ako dun sa sinabi ni Kuya Pau na true to life, no? Hindi kaya premature din si Baby Theo nung pinanganak siya? Hi, kailan kaya natin masisilayan ang batang makulit? Yan ang mga tanong na sila Maine at Alden lang ang makakasagot. Pasensya na Mr. Pinas, di ko napigilan ang sarili ko na e-excite lang ako para sa tamang panahon. Yan naman talaga ang pinakamimithi nating lahat. Basta manatili pa rin akong kampante. Aldab is real and nakaka-proud naman si Alden sa foundation niya. Palagay ko may kinalaman din si Maine sa mga scholars na yan. Dalawa silang nagtayo ng foundation na yan. Thank you and God bless." Yun nga po eh, Ms. Doris Latupan. Yan yung mga sample ng tanong na silang dalawa lang po ang tanging makakasagot. Hindi naman tayo dito, alam niyo yun, hindi naman tayo dito sa ating channel na Madam Auring
O kaya naman si Nostradamus, ano, na masasagot ang mga ganyang uri ng tanong. At lalong hindi rin naman natin pwedeng pilitin si Maine at saka si Alden sa mga ganyang katanungan na sagutin nila. Lagi nilang pinipilit na manahimik na lang sila. Diba? God bless po, anuman pong bombang iba to nila sa ating fandom, tulad po ninyo, marami po tayong kampante lang. Dahil alam po natin ang katotohanan at hawak natin ang mga ipinangako ni Maine at Alden sa ating lahat noon pa. Thank you po. At ang ikatlo naman nating komento ay mula naman po kay Miss Irma Santa Teresa. Ang sabi niya rito, Mr. Pinas, totoo kaya sa documentary ni Alden, si Maine ang babae sa buhay niya? Kasi nangangamba kami. Kasi malayo pa syempre, di mo maialis sa isip at puso namin, baka iba ang ipakilala ni Alden. Kasi syempre malayo pa pero faith lang ako. And prayers tayo kay Lord. Mr. Pinas, salamat sa update mo. Magtiwala tayo kay Alden. Sana si Maine talaga. Siguro ako ang pinakamaligayang senior. God bless Mr. Pinas. Sa totoo lang po, Miss Irma Santa Teresa. May mga nagkakalat na pong ulupong na mga toxic Aldenatics naman po no, na wala raw po si Maine sa concert ni Alden. Ayaw ko po yung ayaw ko pong itago sa inyo yung mga ganyang chismis nila no. Gusto ko pong malaman ninyo na ngayon pa lang may nagpapakalat na ng ganyang mga impormasyon at mga toxic Aldenatics po 'yon. Pero sa nagpapakalat ng mga ganyang impormasyon, no, isa lang pong masasabi ko sa kanila. Ginagawa pa lang po yung concert ni Alden, kaya wala po kayong karapatan na magbida-bida na akala mo, eh alam mo ang lahat-lahat no, sa mangyayari sa concert ni Alden. God bless din po sa inyo, Miss Irma Santa Teresa. Regards po sa family ninyo, no? At ito na nga. Hindi naman iba sa ating kaalaman na si Alden ay nagsabi na sa media at sa katunayan pinakalat na nga ng media mainstream ano, na si Alden ay sa Amerika magpapasko at aabutin pa nga ang kanyang birthday sa Amerika. Yan ay matapos na matunugan at maibalita sa lahat na si Maine ay mag-a-Amerika din. Nauna pong maibalita na si Maine ay mag-a-Amerika at ngayon na alam na ng lahat na si Maine at Alden ay parehas na tutungtong sa Amerika ngayong Pasko, itong mga alagad ni Mengaluka, ang mga leading toxic Mainers po, pinakakalat na mag-iibang bansa nga si Maine pero hindi sa Amerika. May mga nagsasabing sa Middle East, may mga nagsasabing sa Israel, at kung saan-saan pang bansa. Matapos nga pong mapabalita na si Alden ay mag-a-Amerika at si Maine ay mag-a-Amerika din. Aba, aba, aba! Ngayon, pinapatay nila ang katotohanan. Bakit kaya ayaw nilang malaman na nasa iisang bansa lang si Maine at saka si Alden? Ang sagot ko lang dyan, kailangan pa ba nating i-memorize yan? Noon pa ganyan ang galawan nila, kaya wala nang bago sa kanilang lahat. Kung yan po ang pakalat nila, ibahala kayo sa buhay ninyo. Basta alam natin ang katotohanan na unang impormasyon na pilit nilang tinatakpan. At para naman po sa sentro ng ating mga updates, ang mga Jollibee ay umariba na naman po. Tama po kayo. Sa inyong narinig, ano? Jollibee po ang inyong narinig. Jollibee kasi, di ba? Sa Jollibee, bidaan, sarap. So, in short, mga bida-bidang toxic Alden fans. Pinagkakalat lang naman po nila na sa concert daw po ni Alden ay tutuldukan na ni Tisoy ang nangyari sa kanilang dalawa ni Maine kung saan ikukwento na raw po ni Alden di umano ang totoong nangyari kung bakit po pilit na pinaghiwalay silang dalawa. Sabi pa nga po nila, ang concert daw po ni Alden sa January 30, 2022 ay itinuturing na huling araw na raw po ng mga Alden fans. So ito na nga po, no? Ito na naman po sila. Hindi pa nga tapos ang concert ni Alden, ginagawa pa nga lang ang concert ni Alden, wala pa nga pong finished product dahil nilalagari pa nila Alden, ayan na agad sila sa pagpapakalat ng ganyang impormasyon. At isa pa, ang concert ni Alden, kalinaw-linaw na para yan sa mga scholars, no? Sa mga batang laging tinutulungan ni Alden at Maine noon pa. Tapos sahaluan nyo ng kung ano-anong chismis, ano? Kayo ba ang director? Kayo bang producer? Di ba? Kaya yung mga hanash ninyo, ikwento nyo na lang kay Marites. Total, puro kayo chismis. Ano ba naman yung maghintay at tingnan muna natin, no? Lagi ko kayong nangunguna, kayo mga toxic Aldenatics, no? At kapag magandang kinalabasan, sasabihin nyo, kayo lang ang may kinalaman. Nako naman, lagi na lang tayong ganyan, ano? Mga bida-bida ng taon, mga Jollibee talaga. Again,
Kung isa ka nga sa mga bashers at hindi mo nagustuhan ang mga pinagsasabi ko rito, mag-comment ka lang. Lagi pong bukas ang ating comment section. No, hindi po namin ito sinasara. Para po makapag-comment kayo at masabi niyo po ang inyong mga saloobin. Diba? Mag-comment ka lang dyan ng may respeto po sa isa't isa. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon. Thank you.